Tayo. Isa-isa lang, may nakalaban. Pokpok. Pokpok. Ano pa? Opo. Pag umupo ka, hawakan yan dito. Tingnan mo. Kaya na, paano po ba yan? Bakit ka ganyan lumakad? Kanina. Anong nangyari? Ano bang nangyari sa'yo? Bakit naging ganyan yung lakad niyo po? Na ano ko kanina na yung pagkano ko na-state. Na-slide yung upuan? Oo. Mm. Namagana yun sa may likuran mo eh. Pero ngayon kuya, ano nang pinagkaiba niya? Lakad mo nga po ulit, kaya yung normal na lakad mo lang, yung normal na galaw. Huwag mo munang gagawin yung parang na-excited ka, binilisan mo yung lakad mo dahil Na-excited. na-excited ka eh. Kumusta na yung pagkakaiba niyan? Kuya, anong pinagkaiba niya? Maluwag na siya. Taga saan po kasi kayo kaya? Taga saan po kasi kayo? Kapilangan ko. Abukay? Bataan? Apo. Sige kuya ha, huwag mo munang ano yung dati mong galaw ha. Dahan-dahan lang. Sige po, salamat po. Bye-bye. Salamat. Masaya ka na niyan kuya. Salamat din po. Naibalik na siya sa dating forma. Bye-bye, Yung kuya. Yung pag ganun lang po yung Opo, may follow-up check up pa yan kuya ha. Huwag mo munang madaliin sa lakad. Bye-bye. Babay din. Okay po, salamat. Salamat din po. Okay. Pag kumigaw lang po kayo yun na Okay. Thank you po Lord. Nakakapani sa akin, no?